Chapati time! Like tayo sa ating chapati. Yan po ang paggawa ng chapati. It's yummy chapati. Yan. At ito yung yan. Ito na yung aking nagawa. So 15 pieces yan siya. Kinain ko na yung iba. Siyempre, yung kusinira ang unang magluto, unang kakain. Alangan naman siya. So pag ano na, ganyan, tumupo na ang mga. Ayan natin. Ganyan, pa. Ating chapati. So, baliktarin na natin. Ayan na. Baliktarin na natin. Ganyan na siya. Kailangan lang ganunin. So, lagyan natin ng konting oil. Ayan. Saka natin siya paikutin. Ikot, pero kailangan kasi talaga may ganito para pantay yung kanyang may basta towel. Siya. Kulang pa ng konti. Yan. Kulay. So, hayin na natin. Thank you for watching!